Hi, hello. Welcome again to my channel. We are going to cook the pinakbet. So, here are the ingredients, okay? We have here the pork liempo, garlic, ginger, red onions, ripe tomatoes, the anchovies, the serrano peppers, and then I have here my eggplant. I soaked in water, and then the bitter gourd, the squash, the string beans. I have here also the taro, the gabi, the okra. Okay, so let's do this, guys. Let's go to the cooking area. Okay, guys, magigisa na tayo. Okay, saute first a little only of the vegetable oil, maybe 2 tablespoons. Just to let the fats of this pork belly to be extracted. Okay. As you see, guys, na nag-brown na yung pork liempo. Meron siyang mantika at bawasan natin. Ayaw natin ng sobrang taba. Okay? Pinapula natin konti yung baboy para lumasa. Magkaroon tayo ng flavor ng pork. Diba? And then, ngayon, nagtira ako ng 1 tablespoon siguro ito. Or 1 teaspoon na lang ang natira sa mantika. Yun na ang panggisa ko dito, guys. Kasi nag-extract pa naman siya ng fats. So, ito ang panggisa ko. Yung ginger. Pwede rin isabay na rin yung garlic. Yan, ganyan. Apoy. Ayan. Sumunod ay ang ating sibuyas. Yan. 2 pieces medium red onion. And then, isunod na rin natin ang abundant amount of ripe tomatoes. Kasi, ang paniniwala ko, ang ripe tomatoes, yun ang nagbibigay lasa talaga nito. Yung nagbibigay ng pagkasosi ng pakbet. Yun. Yun na yun. Ayan. Gisa-gisa lang natin. Let's wait for a while. Pwede na natin ilagay sunod-sunod yung mga gulay. Papailalim ko lang ang gabi. Yun ang una kong ilalagay dito sa ilalim. Kasi medyo mas matagal itong maluto. Ayan. Ganyan, ang arrangement. Ang sitaw. Ang kalabasa. Bitter gourd, the ampalaya, then talong, the eggplant, ayan, at ang okra, ayan. Ang green peppers, lagay ko na rin yung aking anchovies. Pwedeng konti lang na anchovies and then dagdagan din ng salt, pwede rin. Sa case ko, dahil marami akong anchovies na ginawa, pwede kong dagdagan ito mamaya kung kulang ang kanyang alat. And then, I will just add maybe 1 glass of water. Ayan, para lang pangluto ng, para lang
steam yung gulay. And then, cover it. And let it simmer 5 minutes. Let it simmer to 5 minutes, okay? Okay, let us see. After 5 minutes, what happened? Wow! Itong unahin natin sa pag-test kung ito'y luto na. Ayun. Show you kung luto na mga gulay. After 5 minutes, ayan oh. Lutong-luto na guys. Malambot na siya. Oh, see that? Luto na siya. So, ito naman, ang isikreto ko dito, pinipisat ko ito. Pag luto na siya, pinipisat ko. Teka, tinidor. Kasi, ilalagay ko sa tabi. Tapos, pinipisat na ganyan, guys. Para ito ay maglasa at some, mga siguro, let's say, 3 pirasong kalabasa. Ganyan, para lumasa doon sa sauce. Or sa sabaw ng pinakbet. Ganun ako magluto. Yes, that's my secret in cooking this recipe. Ayan, oh, para lumasa siya dyan. Diba? Kunti lang, para lumasa lang siya. Mamix dyan. Okay, patayin ko na guys at ma-overcook kung sobra naman. Kasi katamtaman lang, maganda ang pagka-crunchy pa yung ampalaya. Ayan, crunchy pa yan. Tapos, crunchy yung ito, kalabasa. Ayan. Diba? Tamang-tama lang. At saka, para hindi mag-brown yung ating okra at sitaw. Okay, patayin ko na. Ayan, nakaluto na ako guys. Pero hindi ko pa tinikman yung kanyang alat. Teka, buka ako ng kutsara. Tikman ko ang kanyang alat kung okay na. Ayan. Papakita ko sa inyo. Makita yung mukha ko. Ayan, nakita mukha ko. Okay? Tikman ko, guys. Ang sarap. And then, tikman ko yung gabi. Ito, favorite ko dito sa pinakbet yung gabi. Ang sarap. Sarap, guys. Ang kalabasa. Sa katitikim lang nabusog na. Okay, guys, please try this. Ang sarap, ang daling lutuin, at napaka-healthy. Napaka-healthy talaga nito kasi alam nyo naman, nakita nyo naman kung ilang klase ng vegetables and then napaka-easy lang. Okay, that's it. And anong gagawin ko? Wala, magpapaalam na ako guys ha, and then hope na nagustuhan nyo itong pinakbet ko. Masarap yan guys, yan. At napakasarap at mabango kasi pinabango nung sili. At meron siyang pagka, iba kasi ang pakbet pagka meron siyang gabi. Kasi, ewan ko lang ha, sa akin lang, iba pagka may gabi. Para kasing luto ng lola ko, ewan ko. Nakalakihan ko kasi Tingnan nyo, yung tansya ko doon sa anchovies. Tamang-tama. Ang sarap, malasa. Tsak na magugustuhan ng lahat ito. Okay, thank you so much for watching. And see you again next time, guys. Nakaluto na naman tayo ng masarap na pagsasaluhan. Okay? I love you guys. Keep on watching ha. Thank you sa mga support. And see you again next time. Yung mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe na and then click the bell button for you to be notified every time na mayroong bagong upload. Okay? Nabulol ba ako? To be notified, I said. I-click niyo yung bell button para makita nyo kaagad kung ano yung bagong video. Ibig kong sabihin. Okay, thank you so much. Ingat kayong lahat. Lagi-lagi. And take care. God bless.